Hello po sa aming mga listeners. Happy New Year po ulit. Meron na pong nanalo sa ating raffle. Nakapost po ito sa ating Facebook page na Cat Amazing Stories. At ang mga sumusunod po ang mga nanalo: Teresita Dugay, Veronica A. Manalo, Lydia M. Paulite, Dominica Gisitan Virey, and Melanie Azada. Kung nakikinig po kayo, mag-message lamang po sa Cat Amazing Stories Facebook page. Congratulations! At abangan po ang Batch 2 Raffle. At muli ito ang Cat Amazing Stories. Simulan na natin ang kwento. Ay, ang dami ko pa palang labahin. Mahinang reklamo nga ni Camila na sinabayan pa nga nito ng mahabang pagbuntong hininga. Nang mapatingin nga siya sa isang pangbasket na puno ng maruming labahin ni Aling Pasing. Sabado ng umaga ngayon at kanina pa nga kinukuskos ni Camila ang mga maruming damit na pinapalabhan nga sa kanya ni Aling Pasing. Tagaktak na nga ang kanyang mga pawis, ngunit hindi pa rin siya tumitigil sa paglalaba dahil para kasi sa kanya ay mahalaga ang bawat oras na sasayangin niya kapag nagpahinga pa nga siya. Bukod pa rito ay kailangan niya ring magtrabaho at kumayod pa nga para sa gastusin nila ngayon at sa mang susunod pang araw. Mahirap na kasi ngayon ang buhay at tumataas na nga rin kasi ang presyo ng mga bilihin. Mabangabala nga si Camila sa pagkuskos ng kanyang mga labahin ay marahan nga siyang nagulat nang marinig nga niyang malakas at matinis na pagsigaw ng kanyang anak na papasok ngayon sa kanilang bakuran at papunta nga ito sa gawin niya. Kagagaling lang ito sa paglalaro kasama ang kanyang mga kaibigan sa lugar nila. Nanay! Malakas na sigaw nga ng 6 na taong gulang na batang si Karina. Habang patakbo nga itong lumapit sa kanyang ina at nakasunod naman sa kanyang likuran ang kanyang ninang, Carla, na kilala nga sa kanilang lugar bilang isang bading. O anak, mag-ingat ka naman at baka madapa ka pa dyan. Madulas pa naman dyan. Nag-alalang suway nga ni Camila sa anak. Ngunit hindi man lamang siya pinansin ito at nagpatuloy pa nga rin sa pagtakbo papunta sa kanya. Nanay, magpapaalam po sana ako sa inyo eh. Agad na sambit nga ni Karina nang makalapit nga ito sa kanya. Kumurot naman agad ang noo ni Camila dahil sa sinabi ng kanyang anak. Tumigil din muna siya sa pagkuskos ng mga labahin at hinarap na nga ang ito upang kausapin nga sa kung anong ipapaalam nito sa kanya. Ano bang ipapaalam mo sa akin, anak? Mahinahong tanong na nga lamang ni Camila. Sumingit naman sa usapan si Carlo o mas kilala sa kanilang bayan bilang Carla, isang bading na nag-iisang kaibigan nga rin ni Camila. Alam mo kasi bakla, may magaganap na pageant ng mga bata sa bayan sa Makalawa para sa selebrasyon ng fiesta na nayon ngayon. Gusto ko sanang isali itong inanak ko kasi naman sobrang ganda at ang kinis pa ng kutis ng anak mo. Sayang naman kung hindi mo ibabalahan sa lahat, diba? Paliwanag ni Carla sa kaibigan habang haplos na haplos pa nga nito ang mahaba at straight na buhok nga ng kanyang inanak ni si Karina. Napapailing na nga lamang at napapabuntong hininga si Camila bago ay binalik ang kanyang atensyon sa pagkuskos ng labaheng ipinapalabanga sa kanya. Bukod kasi sa paglalako ng mga kakanin at pangingisda, ay paglalabada nga rin ang kinukuhanan ni Camila ng pangaraw-araw na gustusin sa kanyang anak. Tanging pangingisda rin ang hanap buhay sa lugar na ito dahil kaharap lang nila ang dagat na pagkukunan nga nila ng kanilang ibinibentang isda sa palengke. Nasa tabing dagat kasi sila nakatira. Hindi pwede bakla, may pasok pang anak ko sa araw na yon at saka ayoko siyang papasukin sa mga ganun eh. Pag-aaral lang muna ang gusto kong atupagin niya sa ngayon at mamaya na yung mga ibang bagay. Pagtutol naman ni Camila sa gusto nga ng kanyang kaibigan. Gusto niya kasing makapagtapos muna ng pag-aaral si Karina bago atupagin ang ibang bagay. Napaismid na nga lamang agad ang mukha ni Carla dahil sa nakuha nga niyang sagot mula kay Camila. Nalungkot din ang kaninang masaya na sanang mukha ng batang si Karina. Ito naman, napaka-KG talaga ng babaeng to. Hello, walang pasok sa araw na yun at saka minsan lang naman to eh, mangyari sa anak mo at sigurado akong mananalo si Karina rito.
Magtiwala ka lang. Hindi lang naman kasi siya maganda. Dahil matalino pa nga ito. Sakas, grabe. Sige na, Camila, pumayag ka na kasi. Pamimilit pa nga ng baklang si Carla. Tumulong na nga rin si Karina sa pamimilit nga sa kanyang ina upang mapapayag nga ito dahil matagal na nga rin niyang pangarap. Rumampa at maging isang beauty queen. Mahina pa nga ang niyog-yog ang kanyang ina habang nagsasalita siya. Sige na po, nanay. Pumayag ka na po, please. Gusto ko po talagang sumali at ma-experience ang maging isang beauty queen eh. Pagmamakaawa nga na sambit ni Karina sa kanyang ina, nagpa-cute pa nga ito sa harap niya upang mapapayag nga lang siya. Sige na, bakla. Pumayag ka na kasi. Matitiis mo pa ba ang anak mo, Aber? Sambit naman ni Carla kaya pabirong napairap nga sa kanya si Camila. Sakto namang kadarating lang din ang ina ni Camila. Nakagagaling lang sa pangingisda at narinig nga niya ang pinag-uusapan ng tatlo. Sino ba ang magiging beauty queen ha? Biglang singit nga nito sa usapan. Napatakbo naman agad si Karina nang marinig nga niya ang boses ng kanyang lola. La, gusto ko po kasing sumali sa pageant kayong darating na piyesta. Sana yun, pero ayaw po kasi ni nanay. Malungkot nga na boses na sumbong ni Karina nga sa lola niya. Nagpapaawa effect sa ginang dahil alam naman niyang papanigan siya ng kanyang lola. O anak, bakit naman ayaw mong pumayag? Wala namang pasok sa araw na yun at saka para rin noon magkaroon ng experience sa ganong bagay tong apo ko na napakaganda. Malay mo, baka maging Miss Universe pa nga ito paglaki. Sambit nga ng ginang sabay, pinanggigilan nga ang matambok na pisngi ng kanyang apo. Wala namang nagawa si Camila, kundi ang magpakawala na nga lamang ulit ng malalim na buntong hininga dahil talagang pinipilit siya ng mga ito na pumayag. Pero kung tutuusin naman ay wala namang masama kung sasali lang kanyang anak dito. Hay, sige na nga, pumapayag na ako. Wala naman akong magagawa dahil pinagtutulungan niyo naman kasi ako eh. Naging wika na nga lamang ni Camila, kaya napalundag na nga lamang sa yakap sa kanya si Karina dahil sa sobrang kasiyahan. Talaga po, nanay? Thank you po. Ang saya-saya ko po. Promise po, nanay. Iuwi ko po ang corona. Wika nga ni Karina na sinabayan pa nga ng kanyang bungis-ngis at ipinakita pa nga sa kanya kung paano ito rarampas sa pageant. Tignan mo nga oh, napakagaling talaga ng inaanak ko. Nakangiting puri nga ni Carla na sinabayan pa nga nito ng malakas na palakpak. Ganon din naman ang ina ni Camila. Nakangiting nga na pumapalakpak habang pinapanood si Karina na rumampa sa harapan nila. Hindi rin mapigilan ni Camila ang maging proud sa kanyang anak. Dahil kahit hindi nga niya ito tinuturuan sa pagrampa, sobrang galing nito. Iniisip na nga ngayon ni Camila na baka magkatotoo nga ang sinabi ng kanyang ina sa pagiging Miss Universe ni Karina paglaki nga nito balang araw. May potensyal naman kasi ito pagdating sa pageant. May pagmamalaki rin ito pagdating sa mukha at talino. Mabilis ngang dumating ang araw ng piyesta ng nayon sa kanilang lugar. At lahat ay nagsasaya at nag-iihawan nga ng baboy para sa isang maliit na handaan. Nakasanayan na nga kasi nila na ipagdiriwang ang kanilang piyesta kahit sa maliit na paraan lamang. At lahat sila ay nagkakaisa na nga rin dahil dito. Dahil marami na nga ang mga taong dumadayo sa kanilang lugar upang sumali sa pagdiriwang ng kanilang piyesta, ay naging abala nga rin sa paglalako ng panindang kakanin si Camila na pinagpuyatan na nga niya na lutuin kagabi habang ang kanyang ina naman ay nasa palengke pa at nagtitinda ng isang nahuli nga nila. Naging mataas at malakas naman ang naging bentahan ni Camila dahil nga marami ang bumibili sa kanya ngayon. Kumpara nga sa mga normal na araw lang. Ang kanyang anak naman na si Karina ay maaga ring sinundo ni Carla sa kanila upang maaga nga itong makapaganda para sa gaganaping pageant sa kanilang bayan ngayong gabi. Hapon na nga nang matapos nga si Camila sa kanyang paglalako at dahil nga sa matinting pagod na kanyang nadarama ay madali nga siyang makaidlip nang humiga nga siya sa kanilang sofa upang mapagpahinga nga lang saglit. Wala sana siyang balak na matulog dahil kailangan pa nga niyang maghanda
at puntahan nga ang kanyang anak upang suportahan nga ito dahil ngayon na nga ang simula ng pageant nito. Pero dahil sa pagod ng kanyang katawan, nakalimutan na nga niya ito at nakatulog pa nga siya. Sumapit na nga ang gabi nang malimpungatan nga si Camila nang marinig nga niyang malakas sa pagtunog ng kanyang cellphone. Hudyat na may tumatawag nga dito. Napabangon naman kagad siya sa pagkakahiga at tinignan ang orasan na nakadikit nga sa ibabaw lang ng kanilang pader. Nako, kanina pa pala nagsimula ang pageant ng anak ko. Agad na sambit nga ni Camila sa sarili. Kinuha niya naman ang kanina pa nga na nagri-ring nga niyang cellphone at sinagot kaagad ang tumawag nga dito habang nagmamadali nga siyang naghanda sa kanyang sarili upang mapuntahan na nga ang gymnasium. Kung saan, dito nga gaganapin ang pageant. Bakla! Saan ka na ba ha? Kanina ka ba hinahanap ng tsunakins mo? Tignan mo nga ito at walang ganang rumampa. Halika na rito bago pa magtampo sa iyo ito, okay? Bungad nga na salita ni Carla sa kanya. Sandali lang. Nakaidlip kasi ako kanina dahil sa pagod, di kaya ngayon lang ako nagising. Pupunta na ako dyan. Nandyan ba si nanay? Nagmamadaling sambit naman ni Camila bago patakbong lumabas ng bahay. Oo, nandito na siya. Sige na at bilisan mo na. Mga bigating judges pa naman ang narito. At ang gugwapo pa, girl! Taad pa nga ni Carla na mahihimigan nga sa boses nito ng kaharutan. Napapahiling na nga lamang na pinatay na nga lamang ni Camila ang tawag at binilisan na nga lamang niya ang kanyang kilos upang makarating nga agad siya sa kanyang paruroonan. Hindi na nga nag-aksaya pa ng oras si Camila at sumakay na nga rin siya ng tricycle kahit na kaya nga niya namang lakarin ng layo ng gymnasium sa kanyang bahay. Sadyang wala na talagang pagpipilian si Camila dahil baka magtampo pa nga ang kanyang anak. Ipinangako pa naman niya rito na manunood nga siya at mag-cheer sa kanya. Carla! Tawag nga kaagad ni Camila sa kaibigan niyang nag-aabang nga sa kanya sa labas ng gymnasium matapos nga niyang bumaba ng tricycle. Ay nako, salamat naman sa Diyos at nandito ka na. Halika na nga sa loob at i-cheer mo na naman ang anak mo. Para nga abot na yata sa sahigang mukha dahil wala ka pa eh. Agad na sambit nga ni Carla at walang pakundangang hinila nga niya. Papasok sa loob ang kaibigan. Hindi na lamang umangal pa si Camila at hinaya na nga lamang niyang hilain siya sa kung saan nga ni Carla. Nakita nga ni Camila na maraming tao ang nasa loob ng gym at sumusuporta rin sa gusto nilang kandidata. Ang iba sa kanila ay naghihiyawan. Ang iba naman ay tahimik lamang na nanonood. Nang maupo na nga ang dalawa sa pinakaharap na bahagi ng upuan, nakatabi lang din ang ina ni Camila ay sakto namang pagkakataon na nga rin na rumampa ni Karina sa kanyang national costume attire na Pilipinas ang kanyang napiling bansa kaya suot niya ngayon ang isang napakaganda at eleganteng puting Filipiniana gown na ang kanyang ninang Carla pa nga ang pumili at bumili para sa event na ito. Proud na napatayo nga si Camila nang makita nga niya ang kanyang napakaganda nga na anak na nagsimula nangang maglakad. Umaapaw ang ganda ni Karina, kaya hindi maiwasan ni Camila na mangilid ang kanyang mga luha habang pinagmamasdan niya. Hindi may paliwanag ang sayang naramdaman niya ngayon para kay Karina. Go anak! Galingan mo! Nandito na si nanay! Mangiyak-ngiyak pa nga na sigaw ni Camila rito habang pumapalakpak pa nga sa tuwa upang suportahan nga si Karina, ang kanyang pinakamamahal na anak. Sumigla naman kaagad ang mukha ni Karina nang makita at marinig nga niya ang boses ng kanyang ina. Kaya hindi na nga nakabusangot ngayon ang kanyang mukha. Nakangiti na nga itong rumampa at mas lalo pang ginalingan ang paglalakad na naging dahilan naman upang maghiyawan palalo ang lahat ng mga taong nanonood. Ang ganda at ang galing ng anak ko, Nay! Proud na sambit nga ni Camila habang hindi pa nga rin inaalis ang tingin sa kanyang anak. Siyempre naman bakla, kanino pa ba magmamana yan ay di sayo rin. Tugon naman ni Carla sa kanya na sinang-ayunan naman ni Ginang habang proud pa rin nakangiti at nakatingin sa apo. Habang manghang-mangha pa rin tinitignan nga ni Camila ang kanyang anak at may isang
Paris nga ng mga mata naman na nakatitig lang din sa kanya ngayon mula sa bahagi ng mga upuan na kung saan naroon nakaupo ang mga judges ng pageant. Ang kanyang mga mata, makakikitaan nga ng samot-saring mga reaksyon. May pighati, gulat, lungkot, pangungulila at marami pang ibang emosyon na nakatago lang sa likod ng kanyang mga mata. Amethyst, mahina nga niyang sambit habang unti-unting bumabagsak ang kanyang masaganang luha habang siya ay nakatingin lamang kay Camila. Hindi kalayuan sa kanya. Malakas kasi ang naging pagsigaw ni Camila kanina at dahil pamilyar nga kay Elijah, ang boses na yun ay agad nga siyang lumingon-lingon upang hanapin ang nagmamay-ari nito at dito na nga napunta ang tingin niya kay Camila. Hindi naman makapaniwala ang mga mata ni Elijah nang makita nga at makumpirma nga niya ang maamong mukha ni Camila. Kaparehong kapareho kasi ito ng itsura ng kanyang asawang inaakala na nga niyang wala na nga dahil sa nag-crash na eroplanong sinasakyan nito at nasilayan din ang dalawa niyang mga mata ang sunog sa katawan ni Amethyst. Nakilala nga niya kasi ang bangkay mula sa kwintas na suot nga nito na niregalo nga rito noong magkasintahan pa lamang sila. Pigil naman ang kanyang hininga habang nakapako pa rin ang kanyang tingin kay Camila. Bumibilis ang pagtibok ng kanyang puso na para bang may nagaganap nga na karera sa loob nito. Gusto man niyang tumayo at puntahan nga si Camila ngunit may kung anong bagay ang pumipigil sa kanya na huwag itong gawin ngayon. Nagtatalo pa nga ang kanyang isipan at puso sa kung sino ang nakikita niya ngayon. Matapos ang national costume attire ay talent naman ang kasunod na ipapakitang gilas ng mga munting kalahok. Kadalasan, sa kanila ay kumanta at sumayaw pero habang ginagawa yun, ng mga contestant ay ang buong atensyon lamang ni Elijah, nakatutok nga kay Camila. Maraming mga katanungan ang bumabagabag kay Elijah. Kaya ngayon sa isipan niya ay gulong-gulo. Wala siyang naaalalang may kakambalang kanyang asawa at hindi rin naman malaman ang kasagutan kung ang nakikita ba niyang babae ngayon ay ang kanyang yumaong asawa nga ba talaga. Imposible. Imposibleng siya si Amethyst. Sigaw nga ng puso ni Elijah. Kahit iba na nga ang pananamit ni Camila ay umaapaw pa nga rin ang ganda at kaputian nito. Hindi na nga nakapag-focus ng mabuti si Elijah sa pagbibigay ng marka sa mga contestant ng pageant dahil sa gumugulong katanungan nga sa kanyang isipan ngayon. Pero nang magsimulang kumanta si Karina bilang kanyang talento, ay doon lang naagaw nito ang pansin ni Elijah. Magandang pakinggan ang boses ni Karina. Ngunit hindi yan ang dahilan kung bakit napabaling nga sa kanya ang atensyon ni Elijah. Ang kanyang ginamit na liriko kasi sa kanta ay kilalang kilala ni Elijah. Pati ang pyesa at tono nito ay kuhang-kuha nga rin ni Karina. Ito kasi ang kantang ginawa niya at ng kanyang asawa na si Amethyst noon para sa kanyang magiging anak. Kumbaga para sa kanila ay isa itong lulabay para sa magiging anak. Nagdadalang tao kasi noon si Amethyst nang bumagsak ang sinakyan nitong eroplano. Lumuluha ang mga mata, tahimik at wala sa sariling sinasabayan na nga ni Elijah ang bawat bigkas at kanta ni Karina sa kantang sila lang dalawa ni Amethyst ang nakakaalam. Ngayon na narinig nga niya ang ikinanta ni Karina ay mas dumoble nga ang kanyang mga katanungan. Samot-saring, karamdaman nga ang kanyang nararamdaman para bang puputok na nga ang kanyang puso dahil sa sobrang bigat nito. Bakit alam niya ang kantang yun? Paano niya nalaman ang liriko at pati ang tono ng kanta? Mga katanungan nga sa isip ni Elijah na walang kahit na sino man ang makakasagot bukod nga sa isang taong nasa isip niya ngayon, ang ina ni Karina na si Camila. Todo palakpak nga at hiyawa naman sina Carla Carmela at ang kanyang ina nang matapos nga ang awitin ni Karina. Bakala! Sa buong buhay ko, sa inyong magina, alam mo ngayon ko lang narinig yung kantang yun. Teka, sarili o original na gawa mo ba yun? Takang tanong pa nga ni Carla sa kanyang kaibigan. Nagkibit-balikat na nga lamang si Camila. Hindi ko alam bakla eh,
Pero yun kasi ang kinakanta ko kay Karina nung binagbubuntis ko siya. Hanggang sa lumaki na siya at makabisado niya yun. Bigla kasi yun pumasok sa utak ko na lang basta. Pero hindi ko naman maalala kung saan ko narinig yun. Eh, hindi naman siya isang normal o ordinaryong kanta, diba? Naging sagot nga ni Camila. Hindi na lamang nagtanong pa ulit, si Carla at itinuon na nga lamang muli ang kanyang attention sa entablado dahil huling parte na pala sila ng pageant. Kung saan dito babasehan kung sino ang mananalo sa question and answer portion. Huling tinawag si Karina para sa isang tanong at pinapili nga siya sa apat na judges kung sino ang gusto nga niyang magbigay ng tanong sa kanya at ang napili nga niyang judge ay walang iba kundi si Elijah. Pero sa sobrang lalim ng iniisip ni Elijah, hindi nga niya namalayan ang pagpili sa kanya ni Karina. Napabaling din ang tingin ni Camila sa judge na pinili nga ng kanyang anak at pakiramdam nga niya ay parang tumigil sa pag-ikot ang kanyang mundo nang paglingon niya ay sakto ring nagtama ang kanilang mga tingin ng dalawa. Hindi maipaliwanag ni Camila ang bigla ang naramdaman nang masilayan nga niya si Elijah. Pilit tinaabot nga ng kanyang isipan kung saan nga niya nakitang lalaking gayong napakapamilyar ito sa kanya. Pati ang kanyang puso rin ay hindi magkamayaw sa pagtibok. Nagwawala ito. Bagay na ngayon lang naramdaman ni Camila sa isang lalaki. Sino siya? Napakapamilyar niya sa akin. Mahinang sambit nga ni Camila habang hindi pa nga rin niya inaalis ang pagkatitig nga niya rito. Hinawakan niya na nga rin ang bandang dibdib upang pakaramdaman nga ang pagbilis ng tibok ng kanyang puso. Anak, siya si Elijah, sa Saavedra, ang kaisa-isang lalaking anak ng gobernador ng lugar na ito. Kagagaling din niya sa ibang bansa kaya ngayon mo lang siya nasilayan. At sakto ang imbitahan siyang maging isang judge rito dahil hindi makakadalo ang kanyang ama. Baka siya na nga rin ang magiging gobernador natin sa susunod na eleksyon. Paliwanag naman ang kanyang ina nang marinig nito ang tanong ng kanyang anak. Napatango-tango na nga lamang din si Camila bilang tugon sa ina. Mr. Elijah Saavedra? Tawag nga ng MC kay Elijah kaya agad na bumalik ang isip nga nito sa realidad. Yes? Nagugulha naman itong tanong. Dahil sa lalim nga ng kanyang iniisip, ay hindi na nga niya napapansin ang nangyayari sa pageant. Napili ka po ni candidate number 4 upang magtanong sa kanya. Nakangiting tugon naman ng MC kaya siya naman ay napatikhim at napaayos ng upo nang makita nga niyang si Karina pala ang sasagot sa hinanda nga niyang katanungan. Okay. Hi baby. Nakangiti at kinakabahang boses nga na bati ni Elijah dito. Ngumiti naman sa kanya, pabalik si Karina kaya napatigil saglit si Elijah nang maramdaman nga niyang parang may humaplos sa kanyang puso dahil sa ngiting yun. Ang pagngiti nga niya ay parehong-pareho nga sa dating asawa niya noon na si Amethyst. Hi po! Cute na cute nga na boses, nabati naman pabalik ni Karina sa kanya. What is your name? And how old are you, baby girl? Tanong pa nga ni Elijah. I'm Karina po, and 7 years old na po ako. Magalang na sagot naman ni Karina. Maganda ang napili mong kanta kanina. May I know kung saan mo natutunan ang kantang yun? Diretsahang tanong na nga ni Elijah dahil curious nga talaga siya. Kanina pa niya gustong itanong ito sa bata at nang makakita nga siya ng tiyempo o pagkakataon ngayon na nga niya, sinabi yun upang may makuha nga siyang sagot sa kanyang katanungan. Si nanay ko po ang nagturo sa akin ng kantang yun at naging paborito ko na pong kantahin araw-araw dahil napakaganda pong pakinggan. Lagi po niya yung kinakanta sa akin kapag natutulog po ko o kaya kapag hindi po maganda ang pakiramdam ko. Masiglang tugon naman ni Karina. Muling tumingin si Elijah kay Camila. Sa ikalawang pagkakataon ay nagtagpo muli ang kanilang mga mata. Hindi malaman ni Camila ang kanyang gagawin. Kaya ngumiti na nga lamang siya kay Elijah bago umiwas ng tingin. Ikaw ba si Amethyst? Pero wala ka na. Patay ka na, hindi ba? Pero bakit iba ang sinasabi ng puso ko? Tanong nga ng isip ni Elijah bago nga siya huminga nang malalim at sinimulan na nga ang pagtatanong kay Karina. This is your question, baby girl.
If I would become your Santa Claus for this Christmas and I only give you one wish that I can fulfill, what would be your wish? Tanong na nga ni Elijah. Saglit namang tumahimik ang loob ng Jim at hinahayaan na nga muna nilang makasagot. Si Karina, para nga, mabigyan nga siya ng pagkakataon. Malaki ang tiwala nila sa katalinuhang taglay nito, lalo na kapag English ang ginagamit na salita. Matalino siyang bata. Tinignan muna ni Karina ang kanyang ina bago umiti rito ng matamis. Thank you for that question po. Simula po kasi nang ipinanganak po ako ng nanay ko at nagkaisip ay hindi ko pa po nasisilayan ng tatay ko. Tanging si nanay na nga lamang po si Lola at si Ninang Carla lang po ang palaging nasa tabi ko. Matagal ko na pong pinangarap ang magkaroon ng tatay. Naingit na nga po ako si B dahil sila po may tatay habang ako si nanay, Lola at Ninang Carla lang. Pero masaya naman po ako sa kanila. Nalulungkot lang po talaga ako paminsan-minsan dahil doon. Palagi ko pong iniisip kung ano po yung itsura niya at kung mahal ba niya ako. Alam ko pong imposibleng matupad ninyo ang hiling ko na makasama ang tatay ko sa Pasko. Pero okay lang po yun. Hindi naman po ako naniniwala na may roong Santa Claus na nagtutupad po ng mga kahilingan eh. Pero naniniwala po ko kay bro na kapag nagdasal po tayo, nang taimtim, matutupad po yung mga kahilingan natin. Sagot nga ni Karina na mahihimigan nga sa kanyang boses ang kalungkutan bago itong umiti. Ngunit hindi abot nga sa kanyang mga mata. Hindi na nga lamang mabatid pa ni Camila ang kanyang mararamdaman matapos ngang marinig ang sagot ng kanyang anak. Parang pinipigat sinasaksak ng paulit-ulit ng napakaraming karayom ang kanyang puso. Sobrang sakit para sa ina ang marinig yun. Hindi siya makaimik at naramdaman na nga lamang niya ang paghawak ni Carla sa kanyang kamay na parang sinasabi nito na okay lang yun. Natapos ang pageant na si Karina ang nag-uwi ng corona. Masayang niyakap naman agad ito ni Camila bilang isang proud na nanay sa kanyang anak at pinugpog pa nga ng napakaraming halik sa pisngi. Walang salita ang makakapagpaliwanag kung gaano niya ipinagmamalaki ng lubos ang kanyang anak ngayon. Pero kahit balot ng kasiyahan ang puso ni Camila ay hindi pa nga rin maalis nito ang nakatagong lungkot dahil sa naging sagot ng kanyang anak kanina. Gustuhin man niyang ipakalala kay Karina ang tatay nito pero hindi nga niya alam kung papaano dahil mismong siya, hindi rin niya alam o kilala ang taong totoong ama ni Karina. 8 na nga ang nakakaraan, simula nang nagpalutang-lutang nga ng dagat, si Camila at ang taong nagligtas nga sa kanya ay ang kinikilala nga niya ngayong ina na nangingisda noon. Batid ni Camila na hindi siya tunay na anak ng kanyang ina at batid din niya na sa likod ng pangalang ibinigay na nga niya na Camila ay may pagkatao pa nga siyang nakalimutan. At ito nga ang pagkatao ni Amethyst, ang asawa ng isang Elijah Saavedra. Ngunit dahil wala siyang maalala sa kanyang nakaraan ay kinupkup na nga lamang siya ng ginang at itinuring nga siyang nitong parang tunay na anak na rin. Pinagkaitan kasi ito ng anak kaya napadali ang paglapit ng loob niya kay Camila. Sa loob ng 8 ay namuhay nga ng tahimik at masaya si Camila sa kanilang bayan kasama nga si Karina. Buntis na kasi si Camila noong mapunta nga siya sa bayang itinuturing nga niyang tahanan ngayon. Ang galing-galing talaga ng inaanak ko. Hindi talaga ako nagkamaling isinali kita. Proud na sambit nga ni Carla nang makauwi nga sila sa bahay nila Camila at pinanggigilan nga ang kakyutan nga ni Karina. Thank you po, Ninang! Kung hindi po dahil sa inyo ay sigurado po kung hindi ako mananalo. Masaya namang sagot ni Karina. Malungkot ang mga matang pinagmamasdan lang ni Camila, ang dalaga na nag-uusap. Hindi naman nagtagal ay nilapitan nga siya ng kanyang ina. Anak, may problema ba? Iniisip mo pa rin ba yung sinabi ng anak mo? Nalulungkot nga ang boses na tanong nga ng ginang kay Camila. Huminga naman ng malalim si Camila bago nga nginitian din ang ina. Isang ngiti na hindi mo makikitaan nga ng saya ang mga mata nito. Nalulungkot lang po ako kay Karina, Nay. Matagal niya nang ang hiling sa akin
ang makilala ang ama niya pero hindi ko man lang natutupad yun dahil kahit ako ay walang alam kung ano ang dati kong pagkatao. Pakiramdam ko, napakawalang kwenta kong ina sa kanya. Matamlay ang boses na wika nga ni Camila bago isinandal ang kanyang ulo sa balikat ng kanyang ina. Marahan naman siyang hinaplos-saplos ng ginang upang pag-aanin nga ang loob nito habang pinagmamasdan nilang dalawa si Carla at Karina na masayang nag-uusap na ngayon tungkol sa nangyari sa pageant. Kahit papaano ay napapangiti nga si Camila dahil simula pa nga noong napunta nga siya sa bayang ito ay si Carla lang ang naging kaibigan niya ng sobra. Ito na nga rin ang tumayong ama ni Karina at palagi nga itong nasa tabi ng kanyang anak. Kaya malaki ang pasasalamat ni Camila sa kaibigan nga niyang ito. Sa lahat ng oras ay natatakbuhan nga niya ito at wala man lamang siyang narinig na masasamang salita rito. Huwag kang mag-alala anak, may awang Diyos para sa atin. Hindi pa man sa ngayon pero balang araw, maalala mo rin ang lahat ng mga alaalang nakalimutan mo. Ani nga ng ginang habang pinapagaan pa rin ang loob ni Camila. Matapos nga ang piyestang ipinagdiriwang nila, ay balik na nga sa dati naman agad ang buhay nilang lahat, makalipas lang ang ilang araw. Ang iba sa kanila ay balik trabaho na nga rin at isa na nga rito si Camila na nagpuyat kagabi kasama ang kanyang ina upang lutuin nga ang mga pagkain kakanin na ibibenta nga niya ngayong umaga. Natutunan ni Camila ang magluto nito dahil tinuruan nga siya ng kanyang kinikilalang ina ngayon na dati ring nagtitinda ng mga kakanin sa kanilang lugar. Naging mabenta ngayon ang kanyang paninda dahil napakasarap daw nito. 6 AM pa nga lang nagsimula na nga siyang maglako sa mga bahay-bahay. Si Karina naman ay tulog na nga nung umalis nga siya pero sabi naman ng kanyang ina ay siya na nga lamang daw ang bahala sa pag-aalaga nito. Kaya maaga siyang nakaalis ng bahay. Habang nakalagay nga sa ibabaw ng ulo niya ang isang malaking bilao ay binaybay niya ang kahabaan ng daan upang puntahan nga ang mga taong palaging bumibili sa kanya ng kakanin. At habang naglalakad na nga siya ay nagtatawag din siya ng mga customers. Kakainin kayo dyan! Mainit pa at napakasarap! Sigaw nga ni Camila. Kailangan niya na kasing maubos agad ang paninda niya dahil tutulungan pa nga niya ang kanyang ina sa pagtitinda ng isda sa palengke, pandagdag sa mga gastusin nila. Pero habang ginagawa naman ni Camila ang pagtatawag, ay may isang mamahaling kotse ang bigla na lamang huminto sa kanyang harapan dahilan upang mapatigil nga siya sa paglalakad at mapakunot nga ang kanyang noo. Lumabas dito si Elijah kaya laking pagkabigla nga rin ni Camila nang masilayan niya muli ang lalaki. Simula kasi nang magtagpo nga ang kanilang mga mata, sa pageant night ay hindi na nga mawala-wala sa isip ni Camila ang itsura ng lalaki. May pagkakataon pa ngang napapanaginipan nga niya ito at ang laman ng kanyang panaginip ay mag-asawa raw sila roon. Hindi malaman ni Camila kung bakit sa tuwing iniisip niya si Elijah ay biglang sumisikip nga ang kanyang dibdib at hindi niya namamalayan ang kanyang mga luhang kumawala sa mga mata niya sa tuwing nangyayari man yun. Naitanong na nga ni Camila sa kanyang sarili kung magkakilala nga ba sila nito dahil napakapamilyar sa kanya ang itsura nito. Pwede ba akong bumili niyan? Mahinang tanong nga ni Elijah sa kanya. Napawang hindi pa nga ito sigurado sa kanyang sinabi. Sa pangalawang pagkakataon na bigla muli si Camila sa kanyang narinig. Hindi niya kasi akalain sa isang mayamang katulad niya at anak ng gobernador pa ng kanilang lugar ay ihihinto nga ang mamahaling sasakyan para lang bumili sa kanya ng ganitong pagkain. Bibili ka po? Paninigurado nga ni Camila dahil baka hindi nga niya lang narinig ng maayos ang itinatanong ni Elijah sa kanya kanina. Ilang ulit namang tumango si Elijah sa kanya at naglakad nga ito papunta sa gawin niya upang malapitan nga nitong mapagmasdan at makausap si Camila. Hindi niya kasi ito nakausap o nasilayan man lang ulit nung pageant night dahil maagang umuwi nga noon sila Camila. I'll buy it all. Agad nga na wika nito nang makalapit nga sa kanya. Napaawang naman kaagad ang bibig na Camila na tinuran nga sa kanya ni Elijah. Ha? Huh? Bakit po? Nagugulan pa rin ang mukhang tanong nga niya sa lalaki. Why not?
Tanong naman pabalik sa kanya ni Elijah. Your foods look delicious, ani pa niya. At kinuha nga ang bilaong nasa kamay ni Camila at sinimulang kainin nga ang mga laman nito. Hinayaan na nga lamang ni Camila ito dahil mayaman naman ang lalaki at kayang-kaya naman niyang bayaran ang lahat ng paninda niya. Mabuti na nga ito para maaga niyang matulungan ang kanyang ina sa palengke. Hindi naman malaman ni Camila ang kanyang gagawin nang makita nga niyang unti-unting lumuluha ang lalaking kaharap habang kinakain nga nito ang kakaning niluto nga niya. Naalala kasi ni Elijah ang luto ng kanyang asawa. Palagi siya nitong ipinagluluto noon at ngayon, matapos ang 8 taon ay natikman nga niya ulit ang luto nito ng sobra na namiss nga niya. Ano pong problema? Sumakit po ba biglang siya niyo? Sabi ko na nga ba at bawal po sa inyong mayayaman ng ganitong klase ng pagkain eh. Akin na nga po yan at baka po kung mapano pa kayo eh. Nag-alalang sambit nga ni Camila bago bawiin ito ang bilaong may laman nga ang kakanin. Hindi naman napigilan nga ni Elijah ang nagbubugso nga niyang damdamin at niyakap na nga lamang niya bigla si Camila dahilan upang manlaki nga sa gulat ang kanyang bilugang mata. Alam na kasi ni Elijah ang lahat. Gamit ang kanyang kayamanan at pera, ipinahukay nga niya ang bangkay ng inaakala nga niyang namatay na asawa noon at kinuhanan nga ito ng DNA. Lumabas nga sa resulta na hindi ito si Amethyst. Kaya habang papauwi nga siya kasama ang nakuha nga niyang resulta ay sakto namang nakita niyang naglalako ng paninda si Camila. Huminto siya at nagpanggap na bibili. Pero ang totoo ay sabik na nga kausapin at yakapin ito ng mahigpit. Sobrang naging epekto sa kanya nung mawala nga sa kanya si Amethyst o Camila. Walang araw na hindi nga siya umiiyak at nagluluksa. Nang akala nga niya ay wala na nga ang dalawang importanteng tao sa buhay niya. Pinipilit niya lamang ang mabuhay dahil batid niya noon na ito rin ang gusto ni Amethyst. Malakas ang pakiramdam ni Elijah simula pa lang noong pageant. Na ang nakita nga niyang kamukha ni Amethyst ay ang kanyang asawa at ang nanalong bata noong gabing yun ay ang kanyang anak na kailanman ay hindi niya nasilayan. Ngayon nga ay alam na nga niya ang totoo at masaya nga ang kanyang puso dahil sa ikalawang pagkakataon na ibinigay nga ng Diyos sa kanya na makasama nga ang mga taong mahal niya. Wifey, basag ang boses na bulungan ni Elijah, ngunit rinig na rinig naman ni Camila yon. Kaya mas bumilis lalo ang pintig ng kanyang puso. Kahit parang komportable na nga si Camila, sa yakap ni Elijah ay pinilit niya pa rin humiwalay dito. Hindi kasi maganda tignan kapag makita pa nga sila ng lahat at maging laman ng chismis ito sa buong lugar. Kilala pa man din ang kanilang pamilya. Nasa publikong lugar sila at baka pag-isipan pa nga sila ng masama ng mga tao rito. Nako naman, bakit ba bigla-bigla ka nalang yumayakap? Baka maraming makakita sa atin na at ito pa ang maging dahilan kung bakit gugulo ang buhay ko. Sambit pa nga sa isipan ni Camila bago niya pinunasan ang pawis na namumuunga sa kanyang mga mukha. Bakit ka umiiyak? At bakit ka ba nagyayakap? Nalang bigla. Hindi naman tayo magkakilala at saka, ano sabi mo? Wifey? Ako bang tinatawag mong ganun ha? May lagnat ka ba? Sunod-sunod nga na tanong ni Camila. He really lost your memory, just what I thought. Basag na boses nga ni Elijah kaya napatigil nga si Camila. Bakit alam mo yun? Kilala mo ba ako? Magkakilala ba tayo noon? Alam mo ba ang buo kong pagkatao? Mga tanong nga ni Camila na para bang hindi na nga siya makapaghintay na malaman pa nga ang sagot. Ngayon lang kasi siya nakakilala ng taong may alam sa pagkatao niya noon. Gusto na nga niyang malaman ang lahat para mabigyan na nga niya nangama si Karina. Gusto niyang alalahanin ng lahat. Pero imbes na sagot ang makukuha nga niya kay Elijah ay isang halik sa labi ang natanggap niya mula sa lalaki. Kung nagulat man si Camila sa pagyakap nga nito sa kanya, ay mas nagulantang nga siya nang halikan na nga lamang siya nito bigla nang wala man lang pahintulot niya. Dahil nga sa gulat ay nabitawan nga ni Camila ang kanyang paninda at nahulog ito sa sahig. Naitulak nga rin niya si Elijah at nasampal pa nga niya ito matapos nga silang maghiwalay sa halik. Bakit mo ginawa yun ha? Rapist ka no? Manyakis! Hysterical nga ang boses na paratang ni Camila habang nakaturo pa nga ang hintuturo niya kay Elijah.
Umiling-iling naman si Elijah sa natanggap nga niyang paratang. Nabigla rin siya sa kanyang nagawa pero hindi niya pinagsisihan yon. Wala namang masama dahil mag-asawa naman silang dalawa sa mata ng batas at kahit pa hindi naalala ni Camila ang lahat. No, Amethyst, asawa mo ko. Wika nga ni Elijah kaya napaatras nga si Camila dahil doon. Ilang segundo pa nga ang lumipas at malakas na nga ang tawa ang naging tugon nga ni Camila kay Elijah. Asawa? Bakit pa naman ako magiging asawa? Tsaka, paano ko magkakaasawa ng isang ganito? Mayaman, gwapo tsaka matikas pa. Napakaswerte ko naman pala kung ganun. Kahit naman may kaunting paghanga akong naramdaman sa kanya, imposibleng asawa ko siya gaya ng sinabi niya sa akin ngayon. At isa pa, hindi ako si Amethyst. Hindi naniniwalang sambit nga sa isip ni Camila. Baliw, Carmela po ang pangalan ko at hindi Amethyst. Yan na lamang ang sinabi niya kay Elijah bago niya ito inirapan at kinuha na nga ang paninda niyang nahulog bago nga tumalikod dito at umalis na. Hindi naniniwala nga si Camila sa sinabi nito sa kanya at baka pinagtitripan lang nga siya nito. Pero may parte sa kanyang puso na gusto nga niyang paniwalaan. At baka nga ito na nga yung hinahanap nilang ama ni Karina at baka nga siya si Amethyst. Pero paano nga kung hindi? Ayaw niyang umasa at mas lalong ayaw niyang paasahin ang kanyang anak. Baka masaktan lang ito lalo kapag nagkataon man. Pag-uwi niya sa bahay ay agad na inilapag na ni Camila ang daladala niyang bilao na may laman pang ang panindang nalaglag kanina. Napapadyak nga siya sa inis nang makita nga niya ang kanyang panindang pinaghirapan, nalutuin, na nadumihan na at hindi na nga pwedeng ibenta. Kainis naman. Hindi ko siya nasingil kanina sa mga sinasayang kong paninda. Bakit pa kasi bigla na lang niya akong hinalikan? E yun pa nga yung unang beses na nagkausap kami. Sad na nga lamang ni Camila bago nga napabuntong hininga. Hindi naman niya ipagkakait sa kanyang sarili na kahit papaano ay kinilig nga siya sa halik na yun. Pamilyar din sa kanyang labi ni Elijah na pakaramdam niya ay hindi lang yun ang unang halik nilang dalawa. Napahawak nga sa sariling labi si Camila nang maalala nga niya kung gaano kalambot ang labi ni Elijah at hindi niya mapigilan ang sarili na mapangiti. Pero agad din naman siyang sumuway dahil nga sa kanyang mga naiisip. Tumigil ka na, Camila. Hindi na tama yan. May asawa na yung tao. Suway nga niya pero ang kanyang puso ay hindi pa rin tumitigil sa pagwawala. Upang hindi na nga isipin ang mga yun ay pinuntahan na nga lamang ni Camila ang kanyang ina sa palengke upang maging abala nga siya sa pagtulong sa pagbibenta ng isda. Nagulat pa nga ang kanyang ina dahil maaga nga siya nitong tinulungan ngayon. Sinabi na nga lamang ni Camila na may umubos nga sa kanyang paninda at hindi na nga lamang niya sinabi ang nangyari sa pagitan nilang dalawa ni Elijah. O isda, isda kayo riyan, mura lang at fresh na fresh pa. Sigaw nga ni Camila. Ate, pabilhan nga po ko na isang isda. Murang-mura lang to para sa inyo, gagawin ko pong 150. Sad pa nga ni Camila sa babae. Habang abala nga si Camila sa pag-aasikaso sa mga customers, ay nakangiti nga rin ang labing pinagmamasdan siya ni Elijah sa di kalayuan. Kanina pa nga siya buntot ng buntot kay Camila at hindi na nga niya gustong mawala ito sa kanyang paningin. Masaya nga ang puso niya ngayon dahil 8 taon na nga rin silang nangulila at naging madilim nga ang kanyang buhay dahil nga sa pagkawala ng kanyang asawa. Ngayon ay masaya nga siya na malamang buhay naman pala ang kanyang maginat tahimik at malaya nga itong namumuhay sa isang bayan na pinamumunuan nga ng kanyang ama. Ipinapangako naman ni Elijah na babawiin niya ang kanyang imagina at bubuoin niya ang kanyang pamilya kahit paubusin nga niya lahat ng oras niya para lang mapalapit sa dalawa. Kinabukasan ay maagang ginising nga ni Camila ang kanyang anak upang maaga nga ring makapaghanda at makapasok nga ito sa eskwela. Iyahati dito ni Camila dahil hindi nga siya makakapagtinda ngayon ng mga kakanin dahil sa pagiging puyat nga nito kagabi dahil sa kakaisip sa halikang naganap nga sa kanilang dalawa ni Elijah. Hindi kasi ito mawala-wala sa isip niya at palagi nga itong nagpe-play sa utak niya. Pero ang isa pang dahilan ni Camila ay dahil kaarawan ngayon ni Karina
Kaya dapat ay pagtuunan muna niya ng pansin ng anak. Maghahanda na nga rin siya ng simpleng handaan lamang. Mamayang hapon at pagkatapos nga niyang ihatid ang anak, ay mamimili nga siya ng lulutuin niya sa palengke. Nanay, hindi niyo naman po kailangang ihatid eh. Kaya ko naman po. Wika nga ni Karina habang nilalakad nga nila ang kahabaan ng daan tungo sa paaralan nito. Alam ko anak ko, pero naisip kasi ni nanay na matagal na rin kitang hindi nahahatid. At sundo at isa pa, kaarawan mo ngayon kaya dapat bigyan kita ng oras, di ba? Sagot naman ni Camila dahilan upang mapangiti nga silang dalawa. Salamat po nanay! Nakangiti namang wika ni Karina. Walang anuman anak ko. Habang nagkukwentuhan nga ang mag-ina sa daan, ay nahagip naman sila ni Elijah na nakasakay nga ngayon sa mamahalin nga nitong sasakyan. Agad naman itong pinuntahan ang gawin ng dalawa at bumusina nga rin ito bago huminto. Sabay na napapitlag nga ang dalawa sa gulat kaya sabay nga rin nilang nilingon ang sasakyan ni Elijah. Namumukaan nga ni Camila ang kotseng nasa harapan nila kaya alam niya agad na si Elijah ang nasa loob nito. Nagsisimula na namang kumabog ng malakas ang puso ni Camila at hindi niya rin malaman kung paano nga ito papakalmahin kayong mas lalong itong bumilis. At lumakas nga ang pagtibok ng nakangiting lumabas nga si Elijah sa kotse nito. Pupunta na ba kayo sa paaralan? Pwede kayong sumabay sa akin. Mahinahon nga ang boses na alok nga ni Elijah sa dalawa. Lihim naman siyang nagdarasal na sana pumayag ang mga ito dahil kahit na maliit lang na oras ay gusto nga niyang makasama ang kanyang mag-ina kahit pa hindi nga siya kilala ng mga to. Talaga po, sir? Salamat po! Masaya na wika nga ni Karina dahil namumukaan nga niya si Elijah at alam naman niyang mabait ito. Pupunta na nga sana siya sa kotse ni Elijah pero pinigilan siya ng kanyang ina. Anak, wag na. Pwede naman nating lakarin na lang ang paaralan mo eh. At saka nakakahiya pa sa kanya. Mahina ang boses nga napigil nga ni Camila sa anak. Ngumuso naman kaagad si Karina dahil nga sa sinabi nito. Pero nanay, mahuhuli na po kasi ako sa klase ko eh. Mabait naman po si Sir eh. At saka hindi po tayo magiging abala sa kanya dahil sasakay lang naman po tayo at hindi naman po tayo mangugulo sa kanya. Ani nito kaya napakamot na nga lamang sa batok si Camila. Nang makita nga niyang 5 minutes na nga lamang pala ang natitira bago magsimula ang klase ni Karina at malayo pa nga sila sa paaralan. Pumayag ka na. I won't do anything to you this time if that is what scares you. I'll promise. Nagsusumamang sambit nga ni Elijah. Bigla namang uminit nang nagsimula na ngang mamula ang pisngi ni Camila nang ipinaalala nga ni Elijah ang nangyaring halika nilang dalawa kahapon. Kaya iniwas na nga lamang niya ang mukha ng lalaki at pikit na nga lamang na tumango bilang tanda na pumayag na nga siya. Bumalik naman ang saya ni Karina nang pumayag nga ang kanyang ina at tabot langit din ang ngiti ni Elijah dahil doon. Hindi niya muna babanggitin kay Camila ang tungkol sa pagiging asawa niya rito. Ayaw niyang biglain ito. At ang gusto nga niya ay maging komportable muna ito sa kanya bago pag-usapan nga ang tungkol doon. O anak, makinig ka sa teacher mo ah, at sa kasusunduin kita mamaya, kaya hintayin mo ko. Aniya nga sa anak. Opo, nay! Ani rin ni Karina bago nga inilipat ang tingin kay Elijah na nasa tabi lang ng kanyang ina at hindi pa nga rin umaalis. Thank you po sir sa paghatid mo sa amin ni nanay dito. At saka po, birthday ko po pala ngayon. Kaya bilang pasasalamat po, iimbitahan ka po sana namin ni nanay na dun maghapunan sa bahay namin mamaya. May maliit po kasi na handaan ang hinahanda si nanay eh. At kayo lang po ni Ninang Carl ang magiging bisita namin. Dagdag pa nga nito kaya dahan-dahang nanlaki sa gulat ang mga mata ni Camila nang marinig nga niya ang pag-imbita nito kay Elijah. Magsasalita nga sana siya. Ngunit nakita nga niya ang pag-upo ni Elijah upang mapantayan ang laki ng kanyang anak bago ito nagsalita. Kaarawan mo pala ngayon? Oo naman. Sisiguraduhin kong pupunta ako at magdadala rin ako ng mga regalo ko para sa'yo. Kung papayag ang nanay mo ron. Wika nga ni Elijah bago tumingin nga kay Camila. Tumingin din si Karina sa ina kaya pilit na ngumiti na nga lamang siya at tumango na nga lamang.
Oo naman. Tugon niya kaya napatalon nga sa tuwa si Karina. Niyakap naman ito ni Elijah at hindi nga niya napigilan ang pagpagsak ng kanyang masaganang luha. Sa unang pagkakataon kasi ay niyakap nga niya ang kanyang anak at ang kanyang luha nga ang nagsisilbing pruweba niya kung gaano nga siya kasaya ngayon. Nang matapos maihatid nga ni Camila ang anak ay inalok nga ulit siya. Ni Elijah na sumabay na nga lang sa kanya sa pag-uwi. Hindi sana pumayag si Camila dahil masyadong ang nakakahiya. Lalo na, nang maalala nga niyang hindi pa pala siya nakakahingi ng tawad sa lalaki nung sinampal nga niya ito kahapon. Pero masyadong mapilit si Elijah. Kaya napapayag nga siya nito. Nakakabinging katahimikan naman ang namayani sa loob ng kotse. Walang nagsasalita at tanging nakautingin lang ang nagagawa ni Elijah kay Camila na ngayon ay nakatingin na nga sa labas na tanawin. Narinig naman ni Camila ang mahabang pagbuntong hininga ni Elijah. I'm sorry. Sorry sa ginawa ko sa iyo kahapon, Camila. Pagbabasag ni Elijah sa katahimikan. Kaya napalingon nga si Camila sa kanya at ngumiti rito. Unang beses nga niyang marinig mula sa lalaki ang pagbanggit sa pangalan niya at kinikilig nga siya dahil dito. Ako dapat ang humingi ng sorry sa'yo dahil nasampal din kita. Nabigla lang naman kasi ako eh kaya nagawa ko yun at salamat din sa pagatid mo sa amin ng anak ko ha. Hingi ring tawad nga ni Camila na tila ba nahihiya. Anak natin Camila, anak natin si Karina. Sigaw nga ng puso ni Elijah na siyang hindi naman maririnig. Si Camila, okay lang yon. Quits naman tayo eh. Nakangiting wika nga ni Elijah kaya marahang natawa lang si Camila. Kahit papaano ay gumaan nga at naging komportable naman ang pakiramdam ni Camila kasama si Elijah. Pero ang kanyang puso ay ganun pa rin. Nagwawala pa nga rin ito sa tuwing kasama nga ang lalaki. Talagang totoo nga ang kasabihan ng marami na kahit nakakalimutan nga ng isip ang isang tao ay maalala pa nga rin ito ng puso. Pinatunayan ito ni Camila dahil kahit nakalimutan nga niya si Elijah ay pilit namang pinapaalala ng kanyang puso kung ano si Elijah sa kanyang buhay noon bago nga siya naging Camila. Dahil walang masyadong pinagkakaabalahan si Elijah ay sinamahan na nga lamang niyang mamili si Camila ng mga lulutuin niya mamaya para sa handaan nga na magaganap. Naging tagabit-bit nga siya ng mga pinamili ni Camila. At masaya naman siya rito dahil ganitong ganito rin ang ginagawa nila dati. Noong sila pa nga. Nabibigatan ka na ba Elijah? Sabi ko naman kasi sa iyo eh, huwag ka nang sumama sa akin. At baka marami ka pang gawain. Nagalang ang wika nga ni Camila at kukunin na nga sana nito ang bit-bit na mga supot ni Elijah nang iniwas nga ito ng lalaki. Huwag mo na akong alalahanin, I'm okay. Bilhin mo na lang yung mga kakailanganin mo at saka mamaya, ilalagay natin to lahat sa kotse. At ako naman ang samahan mong mamili para sa magiging regalo ko kay Karina. Nakangiti namang sambit ni Elijah, kaya napangiti na nga ramang rin si Camila sa kanya. Matapos mabili lahat ni Camila ang kakailanganin niyang sangkap, ay sinamahan nga niya si Elijah sa isang mall para bumili pa ng pangregalo. Do you think magugustuhan niya to? Tanong nga ni Elijah, nang ipakita nga niyang isang human-like dollhouse. Mabigla naman si Camila sa laki nito at sa mahal na presyo. Teka, bibilhin mo yan? Ang mahal naman yan, Elijah. Pwede naman sa divisoria na lang tayo mamili at mura doon. At saka tumatanggap naman ng kahit na anong anak ko. Sambit nga ni Camila na hindi maipinta ang mukha dahil sa mahal ng presyo ng mga laruan dito sa loob ng mall na pinuntahan nila, lalong-lalo na ang kinuha nga ni Elijah. Hinawakan naman ni Elijah si Camila sa magkabilang balikat nito at hinarap nga niya. Camila, tatapatin na kita. I'm rich. I can buy it all. At sa kaunang regalo ko to sa anak mo. Anak mo, kaya dapat maganda rin ito. Nahuhutal pa nga na saad ni Elijah dahil muntikan na nga siyang madulas na anak nga niya, si Karina. Hinayaan na nga lamang ni Camila ito at tumingin-tingin na nga lamang din sa mga nakadisplay na mga laruan at damit pambata. Tanghaling tapat naman na silang natapos sa pamimili at dahil nga walang pinagkakabalhan ngayon si Elijah,
ay gusto nga niyang manatili na nga lamang siya sa bahay nila Camila at tulungan itong maghanda ng mga pagkain. Ikinagulat naman ito ni Camila dahil buong araw na nga siyang kasama ng lalaki. Ha? Tutulungan mo ako magluto? Wala ka bang gagawin? Takang tanong naman ni Camila rito. Wala. Napunta lang ako sa lugar na to para bisitahin ka at humingi ng tawad sa nangyari. And since marami kang gagawin, tutulungan na rin kita. Ani nga nito. Hindi naman malaman ni Camila ang dahilan kung bakit bigla na nga lamang siyang pumayag. Pakiramdam niya ay gusto pa nga niyang makasama itong matagal. Sumapit naman ang hapon at nakahanda na nga ang lahat. Nakauwi na nga rin si Karina at nandito na nga rin si Carla. At ang kanyang ina na kanina pa nga nakauwi galing sa palengke. Hoy bakla, anong meron ha? Bakit nandito siya? Mahinang tanong nga ng baklang si Carla sa kanyang kaibigan na si Camila. Nang pagdating nga niya, ay nasilayan nga niya si Elijah. Inimbita siya ng inaanak mo bilang pasasalamat daw dahil inihatid niya kami kanina sa paaralan, yun lang. Simpleng sagot nga ni Camila bago bumalik sa pagkainan, dala-dala ang isang cake. O anak, eto na yung cake mo. Mag-wish ka muna bago mo hipan ha? Sambit nga ni Camila habang inilalapag nga ang cake sa maliit lang na lamesa nila. Excited namang pumikit si Karina at ipinagdikit nga ang kanyang mga palad upang humiling nga siya. Ang wish ko po ay makita at makasama na namin si tatay ngayong Pasko para po kumpleto na kaming lahat. Maraming salamat po. Hilingan ni Karina na ikinatigil naman saglit ni Elijah at Camila. Makikitaan sa mga mata ng dalawa ang sakit at lungkot. Gusto nang ipakilala nga ni Elijah ang sarili niya. Pero ayaw niyang biglain ang kanyang mag-ina. Naghahanap pa nga siya ng tamang pagkakataon kung saan ay maayos na nga niyang maipaliwanag sa mga ito ang lahat. Thank you po sa regalo, sir. Ang gaganda po ng mga damit at laruan na ibinigay niyo po. Sana po makasama pa po namin kayo sa Pasko nila, nanay. Masayang wika nga ni Karina bago niyakap ng mahigpit si Elijah at hinalikan nga ito sa pisngi. Ikinagulat naman yun ni Elijah at pilit nga niyang pinipigilan ang pagbagsak ng kanyang mga luha sa harap nilang lahat. Lumulokso ang puso niya dahil nasayang bumabalot dito. Parang nakapili na nga si Karina ng magiging tatay niya. Pabirong bulong pa nga ni Carla sa kanyang kaibigan. Kaya marahan nga itong siniko ni Camila upang patigilin nga dahil nasa harapan lang nila ang lalaking tinutukoy nga nito. Kanina pa naguguluhan si Camila kay Elijah. Bakit sa pagiging mabait at malapit nito sa kanya at kay Karina? Bigla tuloy pumasok sa isip niya ang sinabi ni Elijah sa kanya kahapon na mag-asawa sila na siyang hindi naman niya paniniwalaan. Lumipas nga ang mga araw at ang palaging ginagawa lang ni Elijah ay ang guluhin ang buhay ni Camila sa mabuti namang paraan. May pagkakataon pang inaabangan nga niya itong maglako ng mga panindang kakanin. At tinutulungan nga niya rin itong ilako ang mga yon upang madaling maubos. Laman na nga ng chismis si Camila sa kanilang lugar dahil sa palaging nakabuntot sa kanya si Elijah. Pero hinahayaan na nga lamang niya yon dahil kahit papaano ay nasisihan siya habang kasamang lalaki. O eto sa'yo na yan, pasasalamat ko dahil kahit kanina pa kita tinataboy, tinutulungan mo pa rin ako sa pagtitinda ko rito. Ang kulit mo kasi. Wika nga ni Camila bago ibinigay nga kay Elijah ang natirang isang kakanin. Iniwan mo talaga to para sa akin? Nakangiting tanongan ni Elijah. Siyempre, alam nga namang hahatian pa kita sa pera eh marami ka na nun. Yan lang ang may bibigay ko sa'yo. Salamat na rin para sa araw na to ha. Sagot naman ni Camila at ngumiti. O syalis na ako at magtitinta pa ako sa palengke kasama si nanay eh. Nagmamadaling sambit nga ni Camila. Sama ako sa'yo. Agad naman uwi ka ni Elijah. Ano? Sasama ka na naman? Eh nung isang araw ay nandun ka lang eh nakaupo habang tinitignan lang ako nagbebenta. Wag na. Umuwi ka na lang sa inyo. Ani pa nga ni Camila na mariing tumutol nga dahil parang napapadalas na nga ang pagsama ni Elijah sa kanya. Pero nakatulong naman ako sa'yo dahil simula nung nasa palengke ako ay mas dumami ang bumibili sa'yo ng isda. Pagmamayabang naman ni Elijah kaya pabiro nga siyang inirapan ni Camila bago nagsimulang maglakad dahil totoo naman ang sinasabi nito. Sinabayan naman siya ni Elijah at hindi talaga ito nagpigil. Pakiramdam ni Elijah
ay parang bumalik siya sa dati kung saan sinusuyo pa lamang niya si Camille noon. Ganitong-ganito yun. Palagi siyang nakadikit sa babae kahit saan man ito magpunta, hanggang sa mapasagot nga niya ito at maging asawa na. Nang makarating na nga sila sa palengke, ay agad na pinalitan nga ni Camille ang kanyang ina, na kaninang umaga pa nga nagtitinda habang si Elijah ay tumulong na nga lang din sa pagtatawag ng mga taong bibili. Napalapit na nga rin ang loob ni Elijah sa ginang dahil madali namang pakisamahan si Elijah. At malaki ang pasasalamat niya rito dahil sa pag-aalaga nito sa kanyang asawa at anak kahit na hindi nga niya ito kaano-ano. Kahit laking mayaman si Elijah, hindi pa nakakaranas makapasok sa palengke ay kaya niyang hamakin ang lahat. Kung ang ibig sabihin lang ito ay ang makasama nga niya ang babaeng mahal niya. Kaya niyang sanayin ang kanyang ilong sa amoy ng palengke at kaya niya ring magtrabaho rito para kay Camille. "Isda kayo dyan, isda!" Sigaw nga ni Elijah kaya marahang natawa na nga lamang si Camille dahil nakikitan nga siya kung paano magtawag si Elijah ng mga taong bibili. Naramdaman naman niya ang paghila nga ng kanyang ina sa kanya. "Anak, napapadalas na yata ang punta niya rito ah. May namamagitan ba sa inyo ha? Nililigawan ka ba niya? Umamin ka nga sa akin?" Tanong nga ng ginang na mahihimigan nga sa boses ito ang sobrang kuryosidad. "Ma, wala pong namamagitan sa amin. Sadyang gusto lang niyang tumulong sa akin," sagot naman ni Camille sa kanyang ina. "Imposible naman anak. Isayaman niyang yan. E magtsatsaga siya sa lugar na to? Baka may pagtingin lang talaga siya sa'yo, kaya palagi siyang nakadikit sa'yo." Kinikilig nga na sambit ng ginang, kaya marahan niyang pinalo ang ina. "Baka marinig ka po, nay." Suway niya rito kaya tahimik na nga lamang siyang tinutukso ng kanyang ina. Hindi naman mapigilan ni Camille nakiligin kapag naiisip nga niyang sinasabi ng kanyang ina. Bumalik na lamang si Camille sa pwesto niya kanina at tinulungan nga si Elijah sa pagkikilongan ng isda dahil marami na nga ang customers na lumalapit sa kanya at karamihan dito ay mga babae pa. Mapadalaga man o matanda ay nandito at palaging nakatingin sa gwapong mukha ni Elijah. Mapapailing na nga lamang si Camille dahil sa kanyang niisip. Alam niya kasing si Elijah lang ang pinupuntahan ng mga ito at hindi nga niya maiwasang mainis. "Nanay!" Malakas na sigaw nga ni Karina nang makapasok nga siya sa loob ng palengke at nakita nga agad ang kanyang ina sa pwesto nito. "Anak ko, masaya ang ani nga ni Camille matapos salubungin ng yakap ang anak. Katatapos lang kasi ng Christmas party nito, kaya maagang nakauwi." Napansin naman agad ni Karina si Elijah na nakangiting nakatingin nga sa kanya habang abalangay sa pagkikilo ng mga isda. "Hello po, tatay!" Nakangiti at masiglang bati nga ni Karina. Kaya Elijah na kinawayan pa nga niya ito. Ikinagulat naman ni Camille ang itinawag nga ni Karina sa kanya. "Kay Elijah, tatay? Bakit mo siya tinawag na tatay?" Gulat ang mukhang tanong nga ni Camille sa anak. Napatakip nga ng bibig si Karina dahil sa pagtulas nga ng kanyang bibig. "Oops, nasabi ko," hani habang takip-takip nga ang sariling bibig bago napatakbo sa likod ni Elijah upang doon magtago sa ina. Hindi kasi natiis ni Elijah ang kanyang anak at ipiniintindi nga niya na lamang dito ang lahat kung sino talaga siya at kung ano sila ng kanyang ina. Sa una ay naguluhan pa nga ang paslit at naiintindihan naman ito ni Elijah dahil bata pa nga ito at wala pang kamuang-muang sa mundo. Pero ang tuwinting pinapaliwanag nga niya ang lahat at isa lang naman ang naiintindihan nga ni Karina. "Kayo po ba talaga ang tatay ko?" Inosente nga ang mukhang tanong nga ni Karina. Lumuluha namang tumango ng ilang ulit si Elijah bilang tugon. "Oo, akong tatay mo, Karina. Maraming bagay lang ang nangyari kaya napalayo kayo sa akin. At hindi ako nakikilala ng nanay mo. Pero pamilya tayo dati at kahit kailan, hindi kita pinabayaan." Paliwanag nga ni Elijah. Tipid lang nang umiti si Karina bago pinahiran nga ang mga luhang lumandas sa pisngi ng kanyang ama. "Kaya po pala napakabait ninyo sa amin ng nanay. Huwag na po kayong umiyak, tatay. Hindi naman po ako galit eh at masaya naman po ako ngayon kasi nandito ka nakasama namin.
At saka po tinupad niyo po ang kaisa-isang hiling ko. Ang makasama po kayo. Malambing na wika nga ni Karina bago yakapin ng mahigpit ang ama. Simula sa araw na yon, inilihim na nga muna ng dalawang lahat kay Camila. Pinakiusapan nga ni Elijah ang anak na huwag munang sabihin sa nanay nito ang tungkol sa kanya dahil baka mabigla nga ito at saka gusto muna nga niyang mapalapit ng tuluyan sa kanya si Camila bago ipaalam ang kanilang nakaraan. Pumayag naman si Karina pero ngayon nga ay hindi niya napigilan ng sarili at nadulas nga siya sa kanyang pagtawag kay Elijah. Excited kasi siya nang makita nga ang ama kaya nakalimutan nga niya ang pinag-usapan nila noon. Karina, bakit ba siya tinatawag na tatay? Masamang nagtatawag ka na lang ng iba na tatay. Ulit nga ni Camila sa kanyang tanong at sinabayan pa nga niya ng marahang sermon kay Karina. Inanay, tatay ko naman po talaga siya eh. Tanging sagot na nga lamang ni Karina habang nasa likod pa nga rin siya ni Elijah. Anak, hayaan muna natin si Karina at baka nagbibiro lang to at upagin muna natin ang mga taong bumibili at pag-usapan na lang natin to lahat pagdating sa bahay. Singit nga ng ginang sa usapan bago hinawakan ng kamay ni Camila. Napabuntong hininga naman si Camila at marahan nga siyang napatango. Naghintay muna nga sila na maubos ang kanilang panindang isda bago sila umuwi sa kanilang bahay. Tahimik lang si Camila at iniisip ang itinawag ng kanyang anak kay Elijah habang si Karina naman ay nakadikit lang din sa ama niyang hanggang sa makarating nga sila sa bahay. Elijah, may kailangan ka bang ipaliwanag sa amin? Tanong agad nga ng ginang nang makaupo nga silang lahat sa sala. Malalim na buntong hininga naman ang pinakawala ni Elijah bago nagsimulang magsalita. Sorry po kung ngayon ko lang nasabi ito sa inyo pero ako po talaga ang ama ni Karina at asawa ko po si Camila. Kinakabahan ng boses na diretsahang paliwanag ni Elijah. Hindi naman nagulat tuon ang ginang bagkus ay ngumiti nga ito nang sabihin ito ni Elijah. Si Camila naman ay nabigla ngunit nakabawi rin naman siya agad. 8 taon po ang nakakaraan simula nung mag-crush ang sinasaking replano ng asawa ko. 8 taon din po akong naniwala na patay na ang magina ko. Pero nagbago yan nung makita ko si Camila sa pageant ni Karina. Doon po ako nabuhayan ng loob na kahit imposible ay baka buhay pa nga ang asawa ko. Ginawa ko ang lahat para malaman ng lahat at yun nga po ang nagkamali ako. Ginawa ko rin ang lahat upang mapalapit at makasama ko ang magina ko kahit na hindi nila ako nakikilala. Mahabang paliwanag nga ni Elijah. Ang ibig mong sabihin ay ako talaga si Amethyst? Na totoo yung sinabi mo sa akin noon na ako ang asawa mo? Naguguluhan nga ang mukhang tanong nga ni Camila. Tumangutango nga ang lalaki. Oo Camila, hindi ko na rin sinabi sa iyo ulit yon dahil gusto ko na mapalapit muna kayo sa akin bago ninyo malaman ang lahat. Pero mukhang magkakataon na nga rin na malaman ang lahat ng ito kaya hindi ko na ililihim pa. Isa lang ang hiling ko, hayaan akong gawin ang responsibilidad ko sa inyo ni Karina. Hayaan mong gawin ko ang tungkulin ko bilang asawa mo at ama ni Karina. Nagsusumamo ang mga matang sambit nga ni Elijah habang hawak-hawak nga nito ang kamay ni Camila. Inilabas naman ni Elijah ang kanyang cellphone at may pinakitang litrato ito kay Camila. Isang litrato nilang dalawa noong ikinasal nga sila sa isang simbahan. Hindi pa ba sapat para maniwala ka sa akin? Hindi ba ako nakikilala ng puso mo? Nangingilig nga ang luhang tanungan ni Elijah. Napatigil na nga lamang din si Camila nang mapagmasdan nga niya ang kanyang sarili sa litrato at nakasuot nga ng kasuot ang pangkasal habang katabi niya rito si Elijah. Asawa nga niya ako. Totoo nga ang sinabi niya sa akin nun. Siya nga ang ama ni Karina. Sambit ng kanyang isip. Bigla nang nayakap nang mahigpit si Elijah na siya namang tinugunan nang yakap pabalik ng lalaki. Kaya pala ibang nararamdaman ni Camila sa tuwing kasama niya si Elijah. Pakiramdam niya kasi noon ay parang may connection nga silang dalawa sa isa't isa. Hindi niya pinaniwalaan ang sinabi nito noon na mag-asawa nga silang dalawa. Akala niya kasi ay nagbibiro lamang ito at pinagtitripan siya. Humiwalay nga sa yakap si Camila at natatawa ang pinahiran nga ang kanyang mga luha. Sorry, hindi kita pinaniwalaan noon. Natatawa at naluluhang wika nga niya.
Hindi naman yun mahalaga sa akin. Kung pinaniniwalaan mo ko hindi, masaya ako dahil kahit hindi mo naalala, ang nakaraan natin ay binigyan mo ko ng pagkakataong makasama ka at si Karina. Maraming salamat, Amethyst. Wika naman ni Elijah. Hindi na nga nagulat pa ang ina ni Camila dahil simula pa lamang ay alam na nga niyang may nakaraan na nga ang dalawa. Nababasa nga niyang bawat galaw at tingin na ipinupukaw nga ni Elijah sa anak niya at alam niyang matagal na nga nitong kilala si Camila. Kaya hinayaan na nga lamang niyang mapalapit ito sa kanya. Masaya siya dahil kahit hindi pa nga natatagpuan ni Camila ang kanyang totoong pagkatao, ay natagpuan naman ito ang importanteng tao sa kanyang buhay bilang isang Camila pa rin. Sa gabing yun, minabuti na nga lamang ng ginang napatulugin na nga lamang si Elijah sa kanyang tahanan, katabi nga ang kanyang magina. Alam niyang hindi sanay ang lalaki sa matigas sa tulugan dahil laking mayaman nga ito, pero kung ang mag-ina ang pinag-uusapan ay kakayanin at matitiis nga nito ang lahat. Lumipas ang mga araw at laking pasasalamat nga ni Elijah dahil kahit anong araw at oras ay makakasama na nga niya ang dalawang taong importante sa kanya. Gusto sanang iuwi ni Elijah ang dalawa sa dati nga nilang bahay, ngunit nagdadalawang isip nga si Camila dahil ayaw nga niyang iwanan ang lugar, lalo na ang kanyang kinikilalang ina. Mabigat nga sa kanyang loob na iwanan nga ito dahil ito na nga ang naging pangalawang tahanan niya. Naiintindihan naman ito ni Elijah at hindi na nga niya pinipilit pa si Camila. "Camila anak," malakas naman na sigaw ng ina ni Camila, kaya napabalikwas ng bangon ng magina at nagmamadali ngang lumabas ang kwarto kahit wala pa nga sa ayos ang kanilang mga itsura. "Ma, bakit may sunog ba?" Kinakabahang tanong pa nga ng babae. "May bang nanakaw?" Karanta nga ang mukhang tanong nga ni Camila. Lumingon naman ang kanyang ina sa kanya bago dahan-dahang umiiling-iling. "Hay nako, may umakyat ng ligaw sa'yo." Kinikilig nga na ani nito at itinuro nga ang labas ng kanilang bahay. "Ano po, Lola?" Inosenteng tanong naman ni Karina na halatang gusto pa ngang matulog dahil naalimpungatan nga ito. Kunot noon namang sinilip ng magina ang labas ng kanilang bahay at napasinghap nga si Camila nang makita ang napakaraming tao sa labas ng bahay nila at isa na nga rito si Elijah na may pabulaklak pang dala. "Amethyst, my baby," sambit nga ng isang ginang na kasama ni Elijah. Agad itong pumasok nang makita nga si Camila at mahigpit nga siyang niyakap agad. Nanawalay nga sa kanya ng ilang taon. Anak nga niya si Camila. Sumunod na nga rin na pumasok ang isang may katandaang lalaki na mukhang galing pa nga sa mayamang pamilya dahil sa kanilang pananamit. "Amethyst, ikaw ba yan? Akala namin ng mommy mo wala ka na. Oh my gosh, my princess." Umiiyak nga na sambit ng totoong ama ni Camila at niyakap pa nga siya nito ng pagkahigpit. Lumapit na nga rin si Elijah kasama rin ang kanyang mga magulang. "Totoong mga magulang mo sila, wifey. Sinabi ko na sa kanila ang lahat at hindi nga sila makapaniwala na buhay ka. At saka, mga magulang ko rin ang mga to." Paliwanag ni Elijah pagkatapos ay ipinakilala nga nito ang kanilang mga magulang. "Hi po sa inyo." Naiilang nga at nahihiyang bati nga ni Camila sa lahat. Bago pa nga niya makalimutan ay pinakilala nga niya rin si Karina sa lahat. "Si Karina po pala. Anak ko po, Mama, Papa." Sambit nga ni Camila at hindi pa nga siya komportableng tawaging Mama at Papa ang mag-asawang nasa harapan niya ngayon. Para kasi sa kanya ay isa lang ang ina niya at ito ang kinikilalang nga niyang ina ngayon. Pero kung babalik na nga ang alaala niya ay baka bumalik na nga rin sa dati ang lahat. "Hello po sa inyo, Lola at saka po Lolo. Magandang umaga po." Cute na cute ang boses na bati nga ni Karina. Nahalata pa rin inaantok pa nga ang mukha. "Tumuli po muna kayo sa maliit kong bahay. Pasensya na po kung masyadong magulo tong bahay ko, ha." Sambit nga ng kinikilala nga ng ina ni Camila bago nga hindi magkamayaw na paupuin nga ang kanyang mga bisita. Nagulat naman siya nang bigla nga siyang niyakap ng totoong ina ni Camila. At taus-puso nga itong nagpasalamat dahil tumayo itong pangalawang ina ng kanyang anak sa loob ng 8 taon at hindi nito pinabayaan man lang kahit hindi sila kadugo.
Nag-uusap pa ng matagal ang lahat tungkol sa nangyari at naging buhay ni Camila sa lugar nito. At napagalaman nga ni Camila na nanggaling nga rin siya sa mayamang pamilya. Napag-usapan nga nila ang pagbabalik ni Camila sa dating bahay nila Elijah. Pero dahil nagdadalawang isip pa na umalis sa Camila sa lugar na to, hindi muna siya pinilit ng kanyang mga magulang. Ayaw naman nila na mabigla ang kanilang anak na si Camila. Baby, are you sure? Hindi ka sasama sa amin sa pag-uwi? We miss you kaya gusto ka naming makasama ng matagal ng daddy mo. Tanong pa nga ng totoong ina ni Camila. Hinawakan naman ni Camila ang kamay nito at ngumiti. Ma, dito po muna ako. Dalawin niyo na lang po kami ng apo niyo rito at saka gusto ko pong sama-sama nating ipagdiriwang ang Pasko rito. Nakaiting wika nga ni Camila. Niyakap naman siya ng mahigpit ng kanyang ina at para nangang hindi na nga ito hihiwalay pa sa yakap. Babalik kami bukas dito, Camila. Sambit naman ang ina ni Elijah kaya tumango nga si Camila bilang tugon dito. Nagpaiwan naman sa bahay nila si Elijah at nagpaalam na nga ito na dito rin siya matutulog. Sumapit na nga ang gabi at sabay na ngang nag-aaliw si Camila at Elijah sa tabing dagat. Sabay nga nilang tinatanawang napakagandang tanawin sa langit. Maraming salamat, Elijah. Dahil sa wakas nakita at nakasama ko na rin ang totoo kong mga magulang. Biglang sambit naman ni Camila habang nakasandal nga ito sa balikat ng lalaki habang nakaupo silang dalawa sa buhanginan. Kung nasaktan man ako noon, dahil sa pagkawala mo ay mas lalo silang nasaktan. Dahil anak kang nawalay sa kanila. Hindi sila naniwala noong sinabi kong buhay ka. Kaya dinala ko na sila rito para malaman nilang hindi ako nagsisinungaling. Dahil alam kong nangungulila sila sa'yo. Sabi nga ni Elijah. Paano pala kapag hindi na bumalik ang alaala ko? Paano kung panghabang buhay na akong ganito? Bigla namang tanong ni Camila. Nang pumasok yun sa isip niya, hindi mangyayari yun. Dahil babalik ka sa dati at hahanap kami ng magaling na doktor para sa'yo. Maalala mo kami, Camila. Maalala mo ang kahapon natin. Sambit naman ni Elijah kaya napangiti na nga lamang si Camila. Ilang segundo lang ang katahimikang namayani sa pagitan nila nang magsalita ulit si Elijah. May regalo pala ako sa'yo. Nakangiting wika nga nito. Kunot noon namang napatingin si Camila sa kanya na tila ba nagtatanong ang mukha nito. Ano naman yun? Tanong nga ni Camila. May nilabas nga si Elijah na isang photo album at ibinigay nga agad ito kay Camila upang matignan nga niya ang loob nito. Ginawan ko ng album ang lahat ng litrato natin noon. In case na maalala mo ang lahat dito, sambit nga ni Elijah. Binuklat naman agad ni Camila ang bawat pahina ng album. Sa bawat litrato na nakasalid sa bawat pahina ay hindi mapigilang mapaiyak ni Camila. Walang mapagsidla ng saya ni Camila nang masilayan niya ang lahat ng mga litrato nilang dalawa ni Elijah noong hindi pa nga siya kinasal dito hanggang sa maging mag-asawa na nga silang dalawa. Ang saya pala natin nun, no? Wika nga ni Camila nang makita nga niyang halos masasayang litrato ang nakikita niya sa loob. May nakikita ring mga stolen pictures ni Camila ang nandoon at mga maikling sulat sa ibaba nito. Nasisiyahan naman siyang basahin ang mga ito. Mas masaya tayo noon dahil may munting prinsesa na tayo. Nakangiting sambit nga naman ni Elijah na silang ayuna naman ni Camila. Maraming araw naman ang masasayang lumipas dahil sa mga bagong blessing na natatanggap ngayon ni Camila. Nakapag-bonding na nga rin siya sa kanyang totoong mga magulang at gumagawa ng bagong mga masasayang alaala kasama ang mga to. Ngayon nga lang lahat sila. Nagtipon-tipon dahil napagkasundo ang magpipiknik nga sa lugar kung saan palaging pinupuhantahan nila Elijah at Camila noon. Puro tawanan at kulitan lang ang ginagawa nila. Magpamilya at masaya nga sila dahil kahit hindi pa nga sila naaalala ni Camila, ay hindi naman nagbago ang pakikitungo nito sa kanila. Ito pa nga rin si Amethyst. Nakilala nila noon at kahit nagbago man ang pangalan niya, ay hindi naman nagbago ang pag-uugali niya. Napatigil naman saglit ang lahat sa kanilang ginagawa nang mapansin nga nila ang biglaang pagiging tahimik nga ni Camila. Masaya naman itong nakikipagkwentuhan kanina sa kanila kaya nagtataka nga sila ngayon kung bakit ito hindi na nga umiimik. Anak, may problema ba? Ang tahimik pa yata. Nag-aalalang tanungan ang kanyang
totoong ina. Ngumiti naman si Camila upang ipakitang okay lang siya, pero ang totoo kanina pa nga siya nahihilo. Okay lang po ako, ma. Papunta lang po muna ako sa banyo. Paalam nga ni Camila bago tumayo at pumunta na nga sa banyo. Pero pagkalabas nga niya rito ay mas lumala pa nga ang kanyang pagkahilo at hindi na nga niya kaya ang kanyang sarili at natumba na nga lamang siya bigla. Nauntog naman ang malakas ang kanyang ulo sa sahig. Mabuti na nga lang ay agad nga siyang nakita ni Elijah at sinaklolohan nga ito kaagad. Nang maidala nga agad sa ospital si Camila, binalot nga ng kabat takot ang lahat. Nakahinga lamang sila ng maluwag nang makitang unti-unti nang ang nagigising nga si Camila matapos ang 2 oras na tulog. Anak, salamat naman at okay ka na. Sobra mo kaming pinagalala at tinakot ah. Akala namin ay may nangyari na sa inyong masama. Naluluha nga ang matang sambit nga ng totoong ina ni Camila nang yakapin nga niyang anak. Mommy, biglang tawag nga ni Camila sa kanyang ina. Kaya napatigil nga ang lahat dahil mama naman talaga ang tawag niya rito, pero nagbago nga ito ngayon. Daddy, tawag nga rin niya sa kanyang ama nang mapatingin nga siya rito. Nang mailipat naman ni Camila ang kanyang tingin kay Elijah, bigla na lamang siyang humigbi. Hubby, mahina ang boses na tawagan ni Camila sa kanyang asawa. Nanlaki naman sa gulat ang mga mata nilang lahat at hindi sila makapaniwalang bumalik na nga ang alaala nito. Amethyst? Tawag din pabalik ni Elijah. Sinisigurado nga niya ang pagbabalik ng alaala ni Camila. Napatango-tango naman nang ilang ulit si Camila habang umiiyak pa nga rin ito. Sa lakas kasi ng impact ng pagkauntog ng ulo niya ay naging dahilan nito upang manumbalik nga ang kanyang alaala. Naalala na nga ngayon ni Camila ang lahat simula ng umpisa hanggang ngayon, mula sa airplane crash hanggang sa pagsagip nga sa kanya ng kanyang kinikilalang ina. Mahigpit siyang niyakap ni Elijah at pinugpog pa nga niya ito ng napakaraming halik sa mukha dahil sa sobrang kasiyahan. Mabuti naman at bumalik na ang alaala mo, mahal. Saad nga nito, nakangiting sambit nga ni Elijah na namakikitaan nga ng saya sa mga mata. Nanay, salamat naman po at okay na po kayo at salamat din dahil bumalik na ang alaala mo. Magpapasko at magbabagong taon po tayong masaya ngayon. Masigla at masayang sambit nga ni Karina. Hinalikan lang ni Camila ang pisngi ng anak bago iginala nga ang kanyang tingin. Hinahanap niya sa loob ang kanyang kinikilalang ina. Kanina nandito lang ito ngunit bigla na lamang nawala. Nasaan si nanay? Tanong nga ni Camila. Ha? Kanina nandito lang yon, baka lumabas muna saglit. Sagot naman sa kanya. Bababa na nga sana si Camila sa kama para sana umalis at hanapin nga ang kanyang nanay nang sakto namang pumasok ang doktor at pinigilan nga siya. Mrs., huwag po muna kayong kumilos. Magpahinga po muna kayo dahil baka mapano po yung bata. Mahina pa naman ang kapit nito sa'yo. Biglang saad nga ng doktor na ikinatigil naman ang lahat. Ano po? Buntis po ko, Dok? Hindi makapaniwalang tanungan ni Camila. Yes, Mrs. You are 2 weeks pregnant kaya mag-ingat tayo sa susunod ha? Dahil mahina ang naging kapit ng anak mo. At anumang oras ay baka may mangyari rito masama. Balita pa nga ng doktor at sabay na ngang pinaalalahanan ito. Hindi naman magkamayaw sa tuwang lahat nang marinig nga nila ang magandang balitang yun. Hindi rin makapaniwala si Camila na magkakaroon na nga ng bagong kapatid si Karina. Kaya pala nitong mga nakaraang araw ay wala nga siyang ganang kumain at palagi nga lang siyang pagod. Amethyst, iha, doon ka na uuwi sa bahay niya ni Elijah para maalagaan kanya ng mabuti doon at dapat hindi mo papagurin ang sarili mo. Nakangiting sambit naman ang ina ni Elijah. Kaya tumango na nga lamang si Camila bilang tugon dahil hindi pa nga rin talaga siya makapaniwala sa dumating na balita sa kanya ngayon. Makalipas nga ng ilang araw ay naging maayos naman ang kalagayan ni Camila at nasa malaking bahay na nga sila at dito nga siya nagpapahinga. Marami namang katulong ang kinuha nga ni Elijah para maraming mag-aalaga nga sa kanyang asawa. Kamusta na kaya si nanay? Hindi ko man lang siya nakausap nung nagising ako. Hindi ko man lang nabalita sa kanyang tungkol sa pagbubuntis ko. Malungkot nga na boses na bulong ni Camila sa sarili. Narinig naman ito ni Elijah. Nakabababa nga lang ng hagdan kaya napabuntong hininga na nga lamang siyang nilapitan ng asawa
na ilang araw na ngang nalulungkot. Gusto mo bang puntahan siya, wifey? We can go there right now if you want. Agad naman nasaad ni Elijah. Talaga, hubby? Nagningning naman sa tuwang mga mata ni Camila nang marinig nga yun. Oo naman, basta huwag ka nang malungkot dyan. Nakakasama yan sa anak natin. Malambing na wika nga ni Elijah bago marahang hinalikan sa noong asawa. Tatay, sama po ko. Gusto ko pong makita rin sila, Lola. Miss na miss ko na po kasi siya eh. Singit naman ni Karina na kanina pa pala nakikinig sa kanila. Oo naman, baby. Pupunta tayo ron, kaya maghanda ka na. Nakangiti nga niyang sabi. Nang makarating na nga sila sa pangalawang tahanan ni Camila, ay agad niyang nakita ang kanyang nanay na abala nga sa pagkuskos ng mga labahin. Nalulo ang pinagmasdan naman ito ni Camila bago siya pumasok sa bakuran nila upang puntahan nga ito. Nay, umiyak nga natawag ni Camila. O Camila, bakit nandito ka? Anong ginagawa mo rito? Sunod-sunod na tanong naman ito nang magulat nga siyang makita ang anak. Bakit umalis ka bigla nun sa ospital? Bakit hindi mo man ako tinanong kung okay lang ba ako? Humihikbing tanong nga niya. Wala naman na akong lugar pa ron dahil naalala ko naman ang lahat. Kaya ibinabalik na kita sa kanila. Masaya ako dahil kahit na konting panahon ay nakasama kita at naranasan kong magkaroon ng anak na mabait. Masaya akong naalala mo na ang totoong ikaw. Nangingilig nga ang luhang sagot ng kanyang ina. Kahit naalala ko naman po ang lahat, eh nanay pa rin po kita. Ako pa rin po si Camila. Ako pa rin po ang anak mo. Si Camila na hanggang ngayon ay humihikbi pa rin. Hindi mo tuloy nalaman ng magandang balita dahil umalis ka agad. Dagdag pa nga nito na mahihimigan nga ang boses na may kaunting pagtatampo. Ano bang magandang balita, anak? Takang tanong naman ng ginang. Buntis po ako at magkakaapo na po kayo ulit. Masayang balita nga ni Camila. Hindi naman mapigilan ng ginang ang maluha muli dahil sa kasiyahan. Talaga, anak? Nako, congratulations! Masayang bati nga nito. Lola! Matinis na sigaw naman ang narinig nila at nakita nga nilang tumatakbo nga si Karina sa kanilang gawi at agad nagpakarga nga sa kanyang lola. Lola, sa amin na po kayo tumira, maganda po ang bahay ni tatay. At saka po, napakalaki. Kasyang-kasya po tayo ron. Masigla ang boses na alinga ng bata. Bakla! Napatakip naman kagad sa tenga ang lahat ng marinig nga nila ang sobrang lakas nga na boses ni Carla. Bakit ngayon ka lang ha? At ano tong nabalitaan ko sa'yo? Pumunta lang ako ng Maynila tapos pag-uwi ko ang dami ko ng chismis na nasagap. Nakapamewang pa nga nasambit ng baklang si Carla. Ngunit sa halip na sumagot nga si Camila ay niyakap na nga lamang niya ang kaibigan. Bakla na miss kita. Ani nga nito sa mahinang boses. Napabuntong hininga nga si Carla at sinuklian na nga rin ng yakap ang kaibigan. Lumuwas kasi ito ng Maynila upang doon nga magtrabaho dahil may tumanggap na nga sa kanya roon at kahapon nga ay kakauwi lang niya. Nakipagkwentuhan pa nga si Camila sa kanyang kaibigan at nabanggit nga niya rito ang kanyang pagbubuntis. At gaya nga ng ine-expect niyang reaksyon mula kay Carla, ay nagtatatalon nga ito sa tuwa dahil sa wakas nga raw ay magkakaroon na nga rin siya ulit ng inaanak. Madaling lumipas nga ang mga araw at hindi na nga namalaya ng lahat, nasasapit na nga ang Pasko. Magbabagong taon na nga rin pagkatapos. Sama-sama nga nilang ipinagdiriwang ang kaarawan ni Jesus na sinamahan pa nga ng malaking handaan. Pinilit din ni Camila ang kanyang nanay na doon tumira na nga lang sa kanilang bahay kasama nga sila dahil ayaw nga nitong pagtrabahuin ang ina dahil tumatanda na nga rin naman ito at kailangan ng alagaan. Pumayag na nga ito kalaunan dahil gusto nga rin niyang makasama si Camila at mabantayan ang pagbubuntis nito. Ngayon nga ay habang lumalaki ang kanilang pamilya ay nagiging masaya na nga rin sila. Kahit pa maraming pagsubok ang dumating sa kanila ay nanatili pa nga rin silang matatag at masaya. Makalipas lang din ang ilang buwan, maayos na ipinanganak nga ni Camila ang kanyang pangalawang anak na lalaki. Hindi naman siya nahirapan sa pag-aalaga sa kanyang anak dahil nandiyan naman ang kanyang mga pamilya na handang tumulong sa kanya, lalo na si Carla na atat na atat na ngang makasama ang kanyang inaanak. Bagong taon, bagong buhay. At wala na nga silang mahihiling pa.
Nag-celebrate nga rin sila ng kanilang wedding anniversary. Makalipas nga nilang taon at sama-sama pa rin silang masaya at nagmamahalan. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong pagmamahalan nila Camila or Amethyst. At Elijah, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga walang sawang sumusubaybay at shoutout po sa mga sumusunod. Nesbeth Hanaban, Presbyteros Rose, Rex Roy, Ostonalito, Chisa Dehino, Vanessa, Geraldine De Jesus, Neva Fajardo, Augustus Rafanan, Ding Rafanan, Gloria Escobar, Gloria Sanchez, at shoutout na rin po sa lahat ng mawalang sawang sumusubaybay. Maraming maraming salamat.